Good morning guys! So, second day na ng stay natin dito sa Highland Valley and first thing, kakain muna tayo. Let's go! So yun, kakain na tayo. Let's go! Tapos na tayong kumain and maglilibot na tayo. Let's go! So yan, papunta na tayo sa lake and yun. Anong gagawin mo sa lake? Titingnan lang natin yung lake kung nandun pa. Baka maging dagat naman. Maging tayo. So ayun guys, itatry natin yung free nila na kaya. And nandito na tayo ngayon sa place. Hoy! So yan guys. Yeah! I'll go. So mag ano ka na? Tutut. Sige.
Ayan. May taga-pedal po ako. Taga-kayak. Tchan, tchan! Wow! May limit lang daw ba to? Wala na. Yuhuu! So yan, may isa pang adventure. Ayun, no? Yun yung cross. Malayong malayo pa siya. Tanan! So, yun. Okay na? Yan. So, yun. Pabalik na tayo ulit sa hotel. Our stay in Highland Valley for 2 nights and hindi, joke lang. 2 days and 1 night is almost over. So mag-ready na kami for check out.